Hello mga kuya, Alexi Rivera here from Tech Inspected at ngayong araw na ito ay mag-unbox tayo ng GMA For The Box. Ito ay isang pinaka-inaantay ng mga maraming tao sa Pilipinas po. Ito ay digital TV receiver para sa GMA at sa ibang digital TV station sa Pilipinas. At very affordable po siya at 888 pesos. So it's a very good feature-packed device po na under 1,000 pesos na kayang mag-record ng inyong mga programa, mag-schedule recording, mag-playback ng mga yung mga recorded nyo or yung mga music nyo or pictures nyo and stuff like that. At kaya niya makatanggap ng high quality TV na digital. So ang kung hindi po nakakaalam is sabi po ni NTC, supposedly, kailangan tayong mag-shift to digital TV. So, ito po ang ipapalit natin, ang digital TV box. At ito ang GMA For The Box for only 888 pesos. I-unbox natin ngayon. In a bit. Okay, so ito po ang kahon ng GMA For The Box. At nakita nyo, maganda naman yung kahon niya. Meron siyang information dito tungkol sa multimedia player, personal video recorder, nationwide broadcast warning, and meron siyang auto-on and whatnot. So meron siyang 1-year warranty. So wala kayong ipagkakaalala. At ang channels na featured niya ay, of course, sa GMA, ang GMA Kapuso Channel, GMA News TV, at Heart of Asia na may Tagalized na telenovela. So, isa sa mga importanteng features din ng isang digital TV receiver ay mas malinaw siya kesa sa analog TV, kaya mas makulay at mas matingkayad ang video na makikita nyo sa GMA For The Box. Okay, buksan na natin siya. So, sa loob ng kahon, meron tayong remote control na may AAA batteries. Meron tayong antenna, na indoor antenna, pwede nyo palitan ng external antenna or outdoor antenna. RCA plug para sa inyong old school TV, makalumang TV na may ganitong style ng plug. Meron tayong antenna cable at antenna stand na kinakabit sa inyong For The Box. Ang For The Box mismo at ang mga papeles para matutunan gamitin ang For The Box at isang warranty card. So meron tayong user manual at meron tayong quick installation guide. At ito ay napaka-importante para malaman nyo paano i-set up ang inyong For The Box. Ngayon, hindi naman po ganoon kahirap, no? Konting pindot-pindot lamang at masiset up na siya. Pero maganda naman po na malaman nyo kung saan siya kinakabit, ang mga kable-kable. So yun po ang laman ng ating For The Box na kahon. Okay, mga sir, tingnan natin ang mismong For The Box. Tingnan nyo nga naman, hindi naman siya kalakihan. Mas maliit pa siya sa aking kamay, ano? Tinanggal ko na yung mga plastic covers niya para makita nyo na ayan po ang ating For The Box. Meron siyang parang glass surface sa harap, may GMA For The Box logo. IR receiver po yan para sa ating remote control. At USB port para sa ating USB thumb drive para pwede natin lagyan siya ng music, movies, at playback ng mga pictures. For example, dyan din po nagre-record ang For The Box ng ating mga programa na gustong ma-record galing sa TV. Meron tayong power button at channel up and down. Sa paligid wala naman masyado at sa likod dito ang ating mga konektor. Built-in na po yung kanyang saksakan, hindi nyo na po kailangan ng adapter. So ito lang po ang isasaksak nyo. Dito nyo po ilalagay ang ating antenna na kasama ko sa kahon. At may HDMI din po siya para sa mga more updated TV dyan. Ito po ang ating classic connector sa mga analog TV or yung medyo mas makalumang TV. Ito po ay typical na standard definition quality po. But yun po, napakasimple lang po, and then meron siyang coaxial. Ang pagkakaintindi ko dyan is para sa audio po ang coaxial na yan kung gusto nyo ikabit sa mas high-end na sound system. Okay, yun po ang GMA For The Box. Ikakabit na po natin siya sa TV at tetestingin. Kunin ang inyong indoor antenna at ang base ng indoor antenna cable.
Tanggalin ang takip ng base at screw ang indoor antenna sa screw ng base ng cable. Ilagay ang antena kung saan nakakatanggap ng magandang signal ng digital TV. Kadalasan ito ay kung saan mataas ang parte ng bahay at malapit sa bintana dahil ito ay indoor antenna. Huwag po natin gamitin ito sa labas. Kung gusto natin palitan, pwede natin palitan ng external antenna. Yung base po ng antena na ito ay pwedeng idikit sa mga bakal dahil ito po ay magnetic. Screw po ang kabilang side ng antenna cable sa ant-in ng GMA AffordaBox. I-plug po ng RCA cable kung ang RCA cable ang gagamitin sa kakulay niyang plug na dilaw, pula o puti. Kung HDMI ang gagamitin, i-plug ang HDMI. Sa TV naman po, i-plug din ang HDMI o yung RCA cable na same color coding din po, pula, puti, dilaw. Lastly po, isaksak natin sa kuryente ang ating GMA AffordaBox para ito ay mag-power on at mag-boot. Pagka-boot up po ng GMA AffordaBox, tatanungin niya po kung saan kayo nakatira. Ito po ay magandang way para malaman ng AffordaBox kung saan kukuha ng nationwide warning broadcast system at siguro nakakatulong din sa pagkuha ng channel. Ngayon, diretso na po siya sa pag-scan ng channel at makakasanggap na po siya ng mga digital TV channels. Pagka-boot po at pagka-scan ng mga channels ng GMA AffordaBox, automatic po pwede nyo nang gamitin ang GMA AffordaBox para mapanood ang inyong mga paboritong GMA shows, GMA News at Heart of Asia at iba pang digital channels. So, marami po siyang nakukuhan channels, up to 40 plus ang aking nakita dito sa Quezon City. At kung pagmamasdan nyo, pag binuksan nyo yung signal information, halos lahat po ng signal niya nasa 100% or 80 plus percent ang signal information niya. So, sobrang linaw po ng quality niya, even though ang gamit lang natin ay isang indoor antenna na nakatapat sa bintana. No? Mas lalakas pa ho yan kung gusto nyo gumamit ng external antenna. Okay mga ate mga kuya, of course, sigurado ang mga tanong nyo dyan is, ilang channel po ba or may channel po bang ganito ang GMA AffordaBox? So, papakita ko sa inyo, saglit lamang po ang mga channel na pwedeng nakukuha sa GMA AffordaBox dito sa location ko sa Quezon City. Ngayon, dahil sa copyright issues po, i-blur ko sila pero makikita nyo naman po ang channel na pinapakita ko at malalaman nyo na halos 50 channels ang available po sa atin dahil sa GMA AffordaBox at ang linaw-linaw po nilang lahat. At ang gusto ko dito is parang mas marami pa kesa sa regular analog TV ang mga channels na nakukuha natin. At tinamad na ako, fast forward ko na yung pagpili ng channel. Ang quality din po ng video ay nakikita nyo, napakalinaw po. Ito po ay gumagamit ng 1080i sa HDMI port. So, ang video quality po ng display is at least 1080 interlaced, no? And ang image quality po ng nasasagap nating pamagat ay syempre depende po sa channel, pero nakikita nyo, maganda yung kulay, walang parang buzzy colors, ganyan na napapansin sa mga analog TV. So, malinaw po yung quality at yun po may expect pag digital, walang parang static, ano? Heart, hugot sa saya. Naisip na nga namin ngayon, sana marami pang tulad mong dumating. Oo nga, buti na lang. May itsura ka. Para sa akin, ayos. Ang audio po natin, makikita nyo, maliwanag din po, hindi po nagkakastatic. So, ganun po ang ating advantages ng digital TV at ang linaw ng digital TV. Plus, hindi po siya standard definition, high definition na po siya. No? Para gamitin ang USB port ng GMA AffordaBox, lagyan lang po ng USB stick na may compatible files. Pwede po dito ang mga JPG na picture, MP3, ganyan po, at mga movies, kailangan AVI, MPG, mga ganun po. So, meron po sa manual na complete listing ng compatible files. And then, gagamitin nyo po yung remote para mag-navigate at i-playback ang mga files nyo sa USB.
Pagka meron tayong gustong i-record na pamagat na pinapalabas sa TV, pwede natin pindutin yung record button sa remote para ito ay mag-record. Ito pa ay nangangailangan ng USB stick na nakakabit sa GMA for the Box at magre-record siya. Pindutin po yung stop kung gusto natin matapos na ang recording. Para ma-playbook back po siya, gagamitin din po natin yung USB player at pupunta tayo sa PVR menu. Papanoorin ko rin ng CCTV footage, baka may mahanap ako. Tignan po natin ang remote ng For the Box. So makikita nyo may power button sa taas at mute. And then may channel up, down, volume up, down as well. And then may mga menu button, info button, signal button, closed caption buttons, at numbers dito sa ilalim para piliin ang channel nyo. And then sa ilalim nun, merong play, pause, stop, and record. And then may color-coded buttons for custom menu options po yan, depende sa menu. Okay mga ma'am, mga sir, yun po muna ang ating unboxing at first impressions ng GMA For the Box. Ngayon, ako po ay natutuwa dito sa produkto na to pagkat hindi siya mamahalin, 888 pesos lang po siya at magaganda yung features. Pwede kayo mag-play ng music, ng movies, ng pictures galing sa bakasyon nyo at pwede siyang mag-record ng mga palabas nyo na gusto nyong ma-record. For example, meron kayong sinusubaybayan na telenovela, pwede nyo i-record para pwede nyo panoorin ulit sa susunod na araw. At meron siyang HDMI port para malinaw ang kabit sa TV nyo kung meron kayong TV na may HDMI. Of course, kung meron kayong mas makalumang TV, pwede rin po yung tatlong RCA plug, ang tawag po dyan, na analog. So, analog connector po yan, pero digital receiver po ito. So, digital receiver, nakita nyo, marami po tayo nakukuhang channel, pero of course, ang importante dyan, GMA, GMA News TV, at Heart of Asia. So, 888 pesos po ito, mabibili po sa mga appliance stores, online, kung saan available po ang signal ng GMA. So, lilista ko po yan sa description mamaya at saka sa comment. At yun po ang ating GMA For the Box unboxing. I-review po natin siya, pero pansamantala, yun po ang ating impressions. Ako po ay natutuwa, malinaw na malinaw ang quality ng picture at kulay. At nandito po ako sa Quezon City in case hindi po nyo alam. At nakita nyo naman yung signal ko, halos lahat 100%. So, napakaganda po ng signal niya, napakaganda ng sagap niya. Kahit hindi po masyadong mataas yung antena ko at hindi ko siya nilagay kung saan magandang pwesto, maganda pa rin po yung signal niya. So, yun po, ang ating first impressions ng GMA For the Box. Alex here from Tech Inspected. Maraming salamat sa pagpapanood and see you next time.